So hi guys, it's me again, Ma'am Shed. So another content, yan. So pailaw sa Bulungaw, yan. Napadaan tayo, yan, para ipapakita ko sa inyo yung mga sa lights dito sa Bulungaw. Yan, after ng San Jose, yan, napadaan tayo dito. Okay guys, update ko kayo, pasok tayo sa loob. Lumalaid naman na ako. Yan, bibigyan na lang ako yung sticker. Guys, sticker. Kaya shout out kayo. Yan. Okay, go. Shout out po sa mga taga Bulungaw. Yan, shout out. Shout out sa ex ko. Shout out po kay taga Manila. Punta ka na dito. Ay, boyfriend mo? Po? Ako. Okay, yan. Uwi ka na daw. Magdi-December na. Yeah. Hi, shout out nga pala sa mama ko. Nandito ngayon ako sa bayan, hindi ako nagpaalam. Hindi na ako. Shout out mo, Team Patak-Patak. Ay, shoutout po sa team ko po. Team Patak-Patak po. Matay kayo. Sige po, thank you po. Hi guys, it's me again, Ma'am Shed. So, nandito po tayo ngayon sa bayan ng Rosales, yung pailaw sa Rosales. So guys, yung hindi pa nakaka-subscribe ng channel ko, subscribe ng channel, yan. Tapos ikot ko kayo dito. Tapos sana mag-enjoy po kayo. Ma'am Shed, subscribe nyo na lang, oh. Ayan. Subscribe na lang kaya. Ay, kasama mo yun. Hindi. Si Garay. Oo, Garay. Na ko yun. Nakausap ko siya nun. Oh, Ma'am Shay, lalakas na ako. Ay, thank you. Wow, thank you po. Shoutout po sa girlfriend ko na si Nika Dilacruz Soriano. Ikaw, eh. Girlfriend! Ikaw. Shoutout sa lahat ng mga sumusuporta sa kanya. Thank you. Ikaw, Mariel, si Mariel. Ikaw, si Mariel. Sticker. Sticker. Best sticker B. Tapos pa-subscribe na rin.
Ha? Thank you. Yan. Channel mo, sir? Yeah, Ma'am Sheds po. Na? Ma'am Sheds. Oh. Up mo. Yan, naka-free yan. Okay, thank you. Guys, thank you very much. Taga saan ka, sir? Kalasyaw. Ay, Kalasyaw. Tol, shoutout. Shoutout sa asawa ko na na sobrang ganda. Sana all. Ikaw, Phil. Kasawa ka na rin. Wala pa. Ikaw. Shout out po sa lahat ng bikers. Yan. Uy, ride safe pa. Ride safe, ride safe. Bye-bye. Yan, shoutout ka. Dali. Shoutout kay Garay. Na-miss na kita, idol. Para makasama ulit kita. Sige na, sige na. Shoutout. Shoutout kay Jan Maggie. Shoutout po kay Mark Noel. At kay ate ko Angelica Carlio. Shoutout kay Jonas Magoy. Shoutout po kay Joshua Rivera. Ingat kayo, Sige po. Ingat kayo. Bye-bye. Okay guys, yan. Dito ko na po tatapusin yung video ko. Sana nag-enjoy po kayo. Ayan, nandito pa rin tayo sana sa Rosales. Yan. Sana hindi pa nakaka-subscribe ng channel ko, please subscribe my channel, Ma'am She Ads. Then pakiklik na yung notification bell para updated kayo sa lahat ng videos na gagawin ko. Okay guys, once again, this is Ma'am She Ads. Hello!